Nahiya na kaya ako ilabas ng cellphone ko dahil basag na. Balitan mo ng ano? Bonfire. Screen? Ay, naku, palitan na lang siguro lahat. Balitan mo ng iPhone. Ay, yaman. Hindi na yan na din. Ayan na. Yan lang naman pala. Sisindahan lang. Kahoy lang. Sisindihan lang pala. Akala ko yung ano talaga na. Buti pa, ginawa na lang natin kanina, Nit. Buti pa, ginawa na lang natin kanina. Lapog lang pala. Marshmallow. Kaya namin. Lagyan natin ng marshmallow. Lapog lang pala. Diyos ko, ang daming Beatles sa mundo. Ang palaya. Pampainit lang pala yun. Painit ng lampa-lampa. Pampainit lang. Lalakas pa ba? Kasi yung nilagay, yung ano ng ano. Sana may bukor. Gawin mo sa bukor. Yung amoy niya. Effort yun eh. Iba talaga ang cellphone pag hindi iPhone. Blurry. Okay lang, blurred naman ang apoy. Sige, para maya-maya maglilitsyon na tayo ng manok dyan. Bonfire. Dapat may tea. No? Marshmallow. Dapat libre. Oo, ang marshmallow. Marshmallow. Di ba? Oo, sa ibabaw. Parang lutuin siya. Hala, yung mag-aato ng ng campfire na wala na sila. Pinas lang. Napuno, napunta yung Nice. Hindi mo sa cellphone mo. Ganda ang camera. Mag-iyaw tayong steak. Kakakain lang. Inasal. Ani ka na. Iway mo. Laman yan. Ha? Laman. Sarap pa yung buto. Sa laman. Wow, sana. Ano, bonbaro ba yan? Sinusil dapat ilitsyon dyan. Kasi mataba-taba. Si Paris. Ang binti ni Paris. Oh, ginagawa niya. Yung pata. White meat. Ayaw na, ang ganda ng sasa. Wala magsasayaw dyan. Wala na nga nag-swimming. Oh. Mag-tiktok kayo. Ano? TikTok. Kaya nga. Oo, sa gitna. Sige. Apat siya. Si Kuya ipag-lead. Sige na, dito no. Dalawa. Sa gitna. Tayo na, Net. Si Dindin at saka si Dindin at saka si Rasha. Hindi man ako ma-tiktok. Wala din kasi akong TikTok. Wala namang din.